let's go. So, inantok si Papa sa pagmamaneho kasi wala pa sila dito. Lilipat siya ng motor. So, iba yung magdadrive sa amin. Kinakan na way. Kinakan ng lugar. Natichian. Ayaw ko, mangkas ka. Hi ka sa vlog ko. Hi kayo. Anong feeling? Feeling fresh kahit nagkitan. Fresh na fresh! Wala man tulog. Ano? Ito ilang? May ilang yan. Guys, so malapit na kami. Anyway, pumunta kami sa BRANDOS Jungle Running Water Resort. Yan, si Tita, si Papa. Kasi Tita si Papa, naka-end lang sila. Tapos yung ibang rider na sa harap namin. Bigla ang ride. So, tignan kayo kung magkakita kami. Bundok na. Magubat na. Ayan guys, so Ano mabuti natin yung gubat na siya. Kaya malamig din. Tapos yung pag-swimmingan namin is tawag dito? Bundok. Ewan ko. Bundok na ata kasi ito. Pero bundok kasi talaga yung tawag namin dun sa resort. Papakita ko lang sa inyo mamaya kung ano yung itsura. Tapos, running water yung tubig na galing sa sa bundok. Bulkan ang putik. Galing sa bundok yun. So, ayun. Paglagpas lang to na ang Buso-Buso Island. Doon siya malapit. Na kami, papasok na lang. Wait. Yan. Hindi, ano lang yung Guys, pag merong papasok dyan, pagpasok mo dyan, nandun na yung resort. So, ito, ipapakita ko sa inyo. Pero, tatawid pa kasi ng ilog. So, baka yung kotse, hindi na makatawid. Sorry kung maingay kasi may mga kasama sila. Papasok ka dyan, tapos may makakita kang bahay. Tapos, dahil mabigat, kailangan nila mo. Ang baho dito. Hi, tita! Hello po mga YouTubers. Ano po kami? So hindi na makapasok yung kotse kasi hindi kaya. Ayan sila. Let's go! Hi mga ka-YouTubers! Hello po! Hello, good morning! So ayun po, no? Papunta na kami So ayun po, no? doon. Wala pa po kami tulog. Pumunta po kami ng bundok. Ayan. Sila walang tulog, kami meron. Bigla na lang po nagkayaan na pumunta po. Yes! Kung saan man po ito, hindi na po ako napadpad dito. Papakita ko sa inyo ko yung saan yung lake. Yan. Yan na yung tubig. So umaagos na yung tubig galing doon. Umaagos yung tubig galing doon. So, ayun na sila kung nakikita nyo sila. Ayan. Hindi mo binsan. Yan. Yan yung tubig galing doon. Yan yung sasabi nilang running water. Tapos ganyan yung madadaanan mo.
siya sa mood. So, ayan. Tapos, may ganda dito guys kasi yung tubig dito is malinis, galing sa bundok. Dito sila, dyan guys, meron din sila naglalaba. Ayan si kuya, naglilinis ng motor. Tapos, ayan. Ayan. Tichian, anong masasabi mo? Wonderful. So, What? Buso-buso. Yes, malamig. Ayan no guys, ang linis ng tubig na Tichian. Oo, Kaya pwede mo inumin. Oo. Pwede mag-ano dito, maligo. Yes. Maligo. Oo, dito lahat nila ginagawa kasi kaya pagka walang tubig, dito na kayo pumunta. Mag-i-give na ako ng pag-inom natin. Yeah, sakto may dala. Yan po. Galing galing nga, may manok dyan. Ay naman dito. Ayan. Pero bilang lang guys. And then, ayan. Tapos puro puno na dito. So kapag bibili guys, or may nakalimutan, lalabas ka pa talaga para bumili. Oo nga eh. Kasi gusto ko talaga mag-swimming sa bundok. So, eto na yan, sabi daw ni kuya. Eto na, dito na kami. So, tabi-tabi po. Ito, oh. Yan. Tapos, meron silang mga alaga dito. Anyway, yung may-ari na to is pinsan ng papa ko. Ang sabi mo, Tichian? May fish pan daw dito. Ayan. Hoy, meron duck din. Wow. Meron sila. Meron din unggoy dito eh. Alam ko eh. Wait. Ito yung bahay nila nung may-ari. I mean, pinapagawa. Tapos, ito yung sa kiddie pool. Yun yung kiddie pool nila. So, madumi. Madumi pa. Ito din. Kanila yan. Yan. Yan siya, oh. Maganda din. So, dito, ayan, oh. Ayun yung isa pang pool. Naihina kasi ako, eh. Ito, isa pang pool kaso hindi ata malinis. Oh, hindi malinis. Sayang. Yan yung isang pool. Tapos, ayan, meron pa doon. Pero hindi ko alam kung ano meron doon. Ayan, yung motor nila. Dito na tayo. See, excited si RC. Yan, yung itsura ng pool. Ayun na nakakasitan niyo dito? Binyagan natin to, binyagan natin. Putang inang yan. Simplahan natin ito. Ay puta. Bigay na ang tatak dyan. Layo ako ng kotse, pagod ako mamaya na. Ate, sabi mo gamit mo. Itulak tayo dito eh. Layo ako ng kotse. Bigay na ang mga tatak dito. Minions. Lan nangyari sa'yo? Video mo siya pa yan. Ano, rason mo? Ang lamig kasi kaya nakadaan. Ang lamig dito kayo. Sarap mamaya sa biyahe niyan. Dala niyo mo yung tequila? Yes, of course! Nang dahil po sa... Sige, tara, paingin na. Sige, vlog mo yan. Magbubulot pa tayo dito eh. Dapat hindi kong nagkakape ka ba, ha? Hindi bato ka. Ben! Ben! Takbo ka, sikot ka.
Yung hot twist! Yung nakabis na. Tapos eh.